Napagalitan nga ako nga, yun nga, sinasabi ko sa inyo, may specific instruction kasi sila na alauna yung usapan ng dispatch ko or company natin. Mula dito sa Montreal o dito sa Quebec, nandito yung bilog na yan, which is nandito tayo sa pick up, 4,600. Yan yung from Winnipeg, Nipawa, Hidalgo, Texas hanggang Montreal, plus from Montreal yung 200 o 2,143 Montreal to siyempre, Vancouver, bali 7,543 miles ang matatakbo natin. Ayan, kailangan natin sipagan kasi para sa pamilya ba. Maganda pa yung panahon. Alright guys, magandang araw sa ating lahat. Naimbaggal daw tayo aming kakabsat. Ayan, welcome sa ating day 13. Ongoing na tayo ngayon sa ating pick up location, which is doon sa Industrial Boulevard, Valdez Source, Quebec. Ayan. Pag nakapick up ako ngayon, ika-13 araw ng ating biyahe mula nung paglabas. Makapag-drive pa ako. Tapos 14, day 14, bukas day 15, nasa Winnipeg na siguro ako. Kasi ang load natin ito ay pauwi na guys ng Winnipeg. So bali 15 days or 16 days na takbuhan. Mahaba-haba rin yun ha. Kaya talaga guys, kapag long haul truck driver tayo, meron talagang ano yan, meron talagang sacrifice para sa pamilya. Kaya minimum 2 or 3 weeks ka sa karsada pag long haul truck driver ka. Kaya ayan, ito malapit na tayo sa ating pipikapan. Guys, naka-joyride na naman kayo guys sa akin sa lugar na to. Yes! Ito, malapit na tayo sa pipikapan. Okay, stop for the stop sign. Check, check. Yes! Alright. Pick up. Para makauwi na. Your destination is on the right. Yes. Yes! Trailer, daanan ng truck. Alright guys, tara mag-check-in tayo sa loob. Saan ba ang ano nila dito? Pero bagong lahat. Alright guys, tara mag-check-in tayo sa loob. Buhayin muna natin itong ating Reaper. Continuous. Ayan, seat point 30. Ang box natin 42. Weight natin. Starting engine.
Kaluwangan to ah. Nagtanong ako doon sa mga tao doon sa may likuran ko. Hindi ko na binidyo guys, puro friends. First time ipakamamaya. Masita pa tayo. Basta importante, nag-uusap tayo rito, nakikita nyo ako. At ito yung facility. Huwag lang natin ipapakita yung mga pangalan ng pipikapan natin kasi ayaw ng ng company namin ng Turk. Siyempre alam nyo naman, ang company marami ng mga kompetensya, ayaw nilang maagawan ng customer. O ayun dito siguro. Okay, so entrance reception. Ayun, tayo dun. Basar. A few inches later. Ayan guys, nakausap ko yung supervisor doon. Pinipigure out nila. Ang dami kasing PO na binigay sa akin, hindi rin nila malaman. Ngayon, standby muna tayo sa loob ng truck. Tapos abisuhan daw tayo ng aking dispatch kasi kinawagan ko rin sila. Pati sila hindi rin alam kung saan pupunta yung load. Pero pauwi na ng Winnipeg. Alright, let's roll. Okay. Alright guys, ayan. Tumambay muna tayo rito. Napagalitan pa ako ng aking dispatch dahil maaga akong pumunta rito. Ang aking schedule of pick up kasi dito alauna. Napaaga ako 30 minutes bago mag-alauna, 12:30 pa lang. Ito yung oras natin. Nangaran ako kasi in-inform yata. Yan, tumatawag. Hello? Yes sir? Okay, those you give me, I already okay sir, hold on, I'm just gonna go grab a paper here. Okay. Alright. Sorry about that later. It's my first time though. Okay. Nose. Oh, sorry. Which one is the first one? First one is perfect. Okay, I'll bring it then. Okay, I'll go straight in there. Thank you, sir. I'll go in there now. Okay, bye. Yes! Alright guys, ayun nga. Ito, binigay sa akin yung order. Kasi dito sa loob kanina, PO binibigay ko. Hindi nila mahanap. Dito order ang binigay sa akin. Napagalitan nga ako nga. Yun nga, sinasabi ko sa inyo. May specific instruction kasi sila na alauna yung usapan ng dispatch ko or company ko, which is Turk, dito sa customer. Hindi ka pwede daw pumunta rito nang wala pang alauna. Maaga tayo, 12:30, 30 minutes ahead tayo. Ang katwiran ko naman, siyempre first time ko kasi pumunta rito wala pa akong kamuang-muang dito sa lugar na to Kaya ayokong malate. At baka kasi pag malate tayo lalo tayong madelay. Kaya nang humingi na lang ako ng apologize kasi siyempre alam nyo naman guys, dispatch natin yon, you have to do a proper communication. Ngayon itinawag nga niya yung mga order kasi ito ang kailangan. Yes! Hindi na natin kailangan masamahin pa yung galit sa akin kasi yun ang trabaho nila, ang maghanap ng load para sa atin. Ang trabaho natin kunin ang load. Sorry na lang. But anyway, punta ako sa loob, ipakita ko ito sa kanila. Alright guys, tara.
Alright guys, daling ko lang sa loob itong order para makita nila. Balikan ko kayo mamaya. A few moments later. Alright guys, naka-atras na tayo at nakapasok na rin ako sa loob. Binigay ko yung order number. Bali, 6 na delivery ang gagawin natin. Mga 3 sa Calgary, Alberta at 3 rin sa British Columbia, Vancouver. Yan, pulang-pula na. Antayin na lang natin ito. Mamaya alis na rin tayo pag naludan tayo. Share ko lang sa inyo guys. Grabe, malayo na naman ang pupuntahan natin ha. Tignan natin ito. Sana makita natin maigi. Yan natin sa ano. So, ayan ha. Andito tayo ngayon kung saan tayo mag-pick up. Okay, so itong location natin nandyan. Isa-search ko muna ang Kapuskasing, no? Para hindi tayo dumaan sa US. Minsan kasi kapag mula dito sa Montreal, Quebec, tapos papunta ka ng west kung saan Manitoba, Saskatchewan, Alberta, Vancouver, British Columbia, idadaan ka ng GPS mo, reroute ka niya dito sa US kasi mas malapit. Kasi ang GPS kasi or Google, nakasit up sila sa mga malalapit, short distance, which is hindi naman tayo dadaan ng US. Kaya isa-search ko muna ang mark na Kapuskasing area o government road dito sa Ontario, para dito tayo dadaan sa mismong Ontario. Ayan. Kaya nakita natin mula dito, no? Yan, litan natin. Mula dito sa Montreal o dito sa Quebec, nandito yung bilog na yan, which is nandito tayo sa pick up. Sinerch ko ang Kapuskasing. Ayan, nakita natin. So ilan yan? 1,134 kilometer. Isulat natin ng mga idol kung ilang ano yan. Kuha ko ng papel. Alright. Ako ng mga papelitos ko rito. Siya. Ayan guys, 1,134 yung unang lista natin. Now, papunta ito ng Vancouver na, no? Dadaan lang tayo sa Winnipeg eh. Okay, so ilagay ko sa GPS ko ang location is Kapuskasing. Pagbalik ta rin natin, tapos ilagay ko sa location is Vancouver, British Columbia. Hahanapin na ni GPS yan. Alright. Nakita natin. Dito tayo dadaan sa Canada. Kasi itong nasa baba, kung nakikita natin, is ito yung US. Hindi tayo tatawid ng US. Pupunta lang tayo sa Canada. So yan ang Winnipeg. Dadaan tayo ng Winnipeg. So ilang kilometer yan? 3,605 kilometer. So i-add natin ito. Sulat ko ulit dito. 3,605 equals 4,739 kilometer. At i-divide nga natin yan sa miles, kung ilang miles yon. So 4,739 divide 1.61 equals 2,943 miles. Sawa ka sa miles talaga eh. 2,943. Wala, hindi ko alam kung ilang araw ko. I-divide ko yan sa 6. Sabihin natin 600 miles lang magagawa ko. Divided by 6. Oh, mali. Okay, 600 pala. 2,943
divided by 600 miles, kung ilang araw yan. Mga 5 araw guys ang biyahe natin mula rito hanggang Vancouver na naman. Ayan, mahaba-haba, 5 days na takbuhan natin. Sa mga nakasunod sa video vlog ng Lakay Tracker, no, ito yung pang day 13 natin. Pick up na natin dito sa Montreal, Quebec, papunta na ng Vancouver. Hindi pa tayo nakakauwi. So estimate ko, pasimula dito hanggang Winnipeg is 1,400 miles o 1,500 miles. Bali 3 araw na takbuhan, nasa Winnipeg ako. Kung may pagkakataon at may bigay sa akin yung papel dito at nakita ko yung schedule ng delivery sa Calgary at saka Calgary at saka Vancouver, British Columbia, magre-reset ako sa bahay. Kumbaga sa magre-replenish din tayo ng ano natin, ng baon natin, kasi wala na tayong baon talaga, naubos na pang 2 linggo na rin to Ayan, so ito, kapag makarating ako doon sa Vancouver, matapos ko to, meron tayong 2,947 miles na tatakbohin. Doon sa nagtatanong yung mga kung ilang miles daw yung from Winnipeg hanggang hanggang Nipawa, hanggang Hidalgo, Texas, all the way here in Montreal, kasi dito tayo nag-deliver, is nasa 4,600 miles. Give it a take ka mo na lang kapag gagamitan mo ng yung ginagamit ng company na yung PC miler nila. So sabihin natin 4,600 bago matapos lahat itong ruta natin ito. So 2,900, kumpitin ulit natin, 4,600. Yan yung from Winnipeg, Nipawa, Hidalgo, Texas hanggang Montreal, plus from Montreal yung 200 o 2,943, Montreal to Vancouver, bali 7,543 miles ang matatakbo natin. Ayan, siyempre kailangan natin sipagan kasi para sa pamilya ba. Maganda pa yung panahon at pagkakataon, tirahin natin ng tirahin upang sa ganun makakuta tayo at makapagtabi tayo kapag darating na naman yung unos. Di meron tayong bubunutin. But anyway guys, antayin ko lang sila at pagkatapos reviewin ko yung papeles, i-secure natin yung load, and then let's go. At ito pala yung ating day 13 ng biyahe na hindi pa tayo umuwi mula nung lumabas tayo. Alright? Wow! Ang ating biyahiin na naman. Although kaninang umaga na-check ko na yung aking engine oil, okay pa naman. Makakay na, maganda, malinis ang pagkakayarin nila doon sa pinapaugasan natin sa Oklahoma. But anyway, yung mga bagay-bagay dyan, baka mamaya naglilik ay may kalayuan na naman ang tatakbuhin natin for British Columbia. Okay, max. Bukas siguro re-refill ko na ito kasi nasa kalagitnaan ng max, nasa between max at saka minimum siya. So far ito, kapapalit pa lang naman natin to linis pa, malinis. Ilalim wala naman nagle-leak. Importante kasi yung walang tagas ang engine natin. Bagas walang regla ba. Okay. Yeah. Mga bagay-bagay. Gulong ko talagang iba na yung tapas. Hindi, makita na nga yung fly. Magpapalit na tayo guys.
Labas na yung fly. Papalit na tayo pagdating natin ng Winnipeg. Delikado na. Delikado na nga mga lodi. Labas na ang fly. Hindi na pwede ta. Alright, ayan guys. Super, wala namang problema na nakikita rito sa makina ng ating truck. Malinis. Yung mga ano na yan, yung mga ayun o, yung mga kalakalawang na yan. Paano kaya ititreat yung mga yan? Paano kaya gagamutin yung mga yan? Ito oh yun, tatanggalan na nga pati. Oh yun oh. Pero ito, ganito na talaga yung kulay nito. Ayan. Delikado yata ito. Ba't maitim yan? Yung sa expose. Alright. Kuha tayo ng shield natin mga idol. Para lang ma-secure natin ang load at hindi magalaw kasi delikado sa lugar kung saan tayo matutulog sa gabi. Alright. Okay. Ayan guys, na-secure na natin itong load. Nakita naman natin punong-puno talaga. Travel tayo mula rito hanggang Vancouver 5 araw. Wow. Nasa 4,000 mahigit ang ating tatakbuhin, 4,000 plus kilometer. Ayan, but anyway guys, atrating ko na to para makauwi tayo. Kung sakali man, dadaan siguro ako sa bahay para mag-replenish ng supply. Mababait sila rito kahit paano. At ang pangarga nating karne ng duck. Sino bang mahilig sa pato? Sa Tagalog, pato. Okay. But anyway guys, once again, it's Lakay Tracker here. Thank you for watching. Ingat kayo lagi dyan. Peace up. Bye. Lakay Tracker.